Okay, so magandang buhay sa lahat. Ito ang ating subject or class orientation sa computer programming 1. So bago tayo mag-start, let us all pray and yan, so lahat tayo manalangin. So bago kayo bigyan ng mga background about sa ating subject, so let me first introduce myself. So I'm kay Harris E. Salvacion, so you can call me Sir Harris or Sir K. So I'm from the Visgasan, Marinduque, no, and I'm yeah. So my religion is born again, and so may asawa na ako at may dalawang anak. That's it. And then educational background. So graduate ako sa MSc, Bachelor of Science in Information Technology, and I also earned 23 units sa teaching sa Midwest, and I am now I am currently a student of Technological University of the Philippines, and I'm taking masters in information technology, so yeah, so that's it. So educational background ko, work experience. So pagka-graduate ko, nagturo na agad ako sa MSc 2016. Teacher na ako sa MSc at nagtuturo din ako ngayon sa Midwest sa college, computer science, and freelance programmer din ako, so when you say freelance programmer, that is my part-time job. So nagka-code ako, nagpo-program ako, nagde-develop ako ng systems sa mga companies na nag-outsource. Ayun. Fields of specialization ko, programming. So any types, siguro kaya kong aralin yung mga programming language na ginagamit ng mga industries ngayon, So ang mga programming na language na alam ko is R, Python, Java, C#, PHP, JavaScript, ano pa ba? C++, at marami pang iba, So maraming programming language tayo na pwedeng gamitin. So yung fields of specialization ko, programming talaga yon. So sometimes networking, marunong din. Pero I'm not good when it comes to animation kasi hindi ako artistic, So ayun. So ito yung contact details ko. If you have any questions about myself or about me, phone number ko and my email. So ito yung college mission and vision. So I know you know it already kasi matagal naman na to matagal nyo nang alam to. Every subject is ina-discuss sa inyo to, So pinakita ko lang. Okay, so ang course title natin is Computer Programming 1 at ang course code natin is CC102. So ang course description natin ay, so this course covers the use of general purpose programming language to solve problems. The emphasis is to train students to design, implement, test, and debug programs intended to solve computing problems using fundamental programming construct. So itong course na ito is gagamit ng general purpose programming language, which is Python. So ang pinakang
ituturo dito is tuturuan kayo mag-design, mag-implement, test and debug ng program na intended to solve computing problems. So sa whole semester natin, bibigyan ko kayo ng mga marami tayong mga problems na i-solve. So which is gagawin niyo yung mga problem, i-solve niyo yung problem na yun with the use of the programming language. Yung selected programming language natin. So matututo kayo ng basic syntax, initializations of variables, paggamit ng mga statements, and so on and so forth. So ang course schedule natin is so sa isang linggo 5 hours tayo meeting natin. So tuwing Monday 3:30 to 5:30 PM at tuwing Friday 7:30 AM to 10:30 AM. So take note na ito yung oras kung saan mag-upload ako ng module. Ito yung time na mag-upload ako ng module. At ito rin yung time kung saan magsasubmit kayo ng module. So time management para hindi kayo ang tawag dito, malmakan ng trabaho, hindi magsama-sama yung mga modules na pinapagawa. So matuto kayo mag-manage ng time ninyo. So sundin natin to, 3:30 to 5:30, ito yung gawaan ninyo ng module sa computer programming 1, tuwing Monday and Friday. Yan, kita nyo naman. Course objective natin, ano ba yung matutunan ninyo? So matuto kayo, learn the structure of Python programming, its uses and applications. Ayan, yung buong struktura ng Python programming, starting from initialization of variable until object oriented, until functions, matutunan nyo yan. So paano ang paggamit at saan ito pwedeng gamitin. Yan, so we will also matutunan nyo ring differentiate yung different types and different data types, and ma-apply nyo din sa integration of variables. Ayan. So matutunan nyo dito, meron palang type yung mga variables. So matutunan nyo dito, hindi pala pwede tayong maglaman ng strings sa numbers. Parang ganun. So matutunan nyo dito yan. Solve expression using different operators. So dito, halimbawa, for example, meron mga problems like you want to get the average of particular task. So syempre, matutunan nyo dito yan with the use of the operators na nagamit natin sa programming. Matuto kayo mag-solve with the use of the different operators. Then, so syempre, ito yun, at the end of the semester, makakapag-develop kayo ng Python program. At syempre, matutunan nyo ring i-debug yung mga program errors. So, pag sinabing debug? That is the way that you are getting the errors. Finding the errors, and then after you find those errors, syempre, i-correct nyo yung errors yun. That is debugging. I-interpret nyo rin, at the end of the semester, ma-interpret nyo rin yung mga statements used in to develop Python program. Yung mga statements, ano ba yung mga, pag sinabing statements, those are usable codes sa programming na pwede natin gamitin to solve specific task. Example of statement ay the if-else statement, looping statements, and so on and so forth. So matutunan nyo, ma-interpret nyo yan. Ano ba ang gamit nito? Para saan ba to? Kailan ba pwedeng gamitin itong mga statements na to? Then, at the end of the semester, ito, matutunan yung i-practice yung mga different statement used in Python programming. Siyempre, pag na-interpret nyo na, so, and then, pa-practice nyo na yan, practice nyo ng gamitin yung statements yan hanggang sa makasanayan nyo at matuto kayo mag-program. So, yun yung ating course objective. So, ano ba yung mga laman ng ating
ng ating modules. So for module 1, ang laman niya is all about fundamentals and procedural programming. So ang mga topics dyan is basic of computing, programming and debugging, procedural programming. So yan yung mga programming styles, history and background of Python. Maumay man pero kailangan natin daanan. So bakit ba mayroong Python? Ano ba yung background ng Python at ba't nga ba siya tinawag na Python? So i-differentiate din natin yung compiled language sa interpreted language later on. Di-discuss natin. And the Python IDE. When we say IDE, ang ibig sabihin niyan is Integrated Development Environment. So yun yung software application na inagamit natin para i-edit, i-debug at makapag-create ng mga application, Python applications. When we say Python IDE, so IDE for Python. So Python application yung mga gagawin natin dyan. And sa mga programming language, iba-iba yung IDE ginagamit natin. So like for example, Java, PHP, iba-iba yung mga IDE na nagamit natin. So dito, ang gagamit natin is Python IDE. Then, sa module 2 natin, Basics of Python, dito natin i-discuss yung variables. Ano nga ba yung variables? Data types, type conversion, yan, matutunan nyo din yan. Naming rules and convention. Yan, so meron palang rules sa pag-name ng mga variables and so on and so forth. Statements dyan, pwede nga sa pag-code natin, merong mga rules tayong sinusunod, hindi tayo basta nagpapangalan ng variables. Mathematical operators, matutunan nyo rin dyan. Hindi, paano nga ba yung mga operators, yung mga operators dyan ginagamit, and paano nga ba sila na-execute dito sa Python programming natin. So then, the write, run, debug cycle. Excuse me. Yan, matutunan nyo dito yan. Write, run, debug. So, magka-create, pa-run, then after you see an error, debug. So, matutunan nyo rin dito yan sa module 2. Sa module 3 naman natin, yan, matutunan nyo yung conditional statement. So, kasi pag nagpo-program tayo, maraming posibleng mangyari. Like for example, sa program natin, meron tayong condition. Paano kapag babae? Paano kapag lalaki? Dapat pag babae ganito, dapat pag lalaki ganito. So, syempre, gusto natin na-execute yan through code. So, ayan, useful tong si conditional statement. Pwede natin gamitin siya pag may mga ganong scenario. Yan, truth table. I-discuss ko sa inyo kung ano ba yung truth table. Kapag true and true, yan, dapat true. So, kapag true and false, dapat false. Yan, ganon, yung truth table. Logical operators, what are the logical operators na ginagamit natin sa conditional statements natin? Logical and, logical or, and so on and so forth. Flowchart, so bibigyan ko kayo ng flowcharts. Example flowcharts para at least mabilis nyo maintindihan kung paano nga ba na-execute si conditional statement. And then, the introduction sa conditional statement in Python, the if-else statement. And then, the nested conditions. Ayan. Parang pag sinabing nested conditions, these are conditions inside condition. Anong ganon. Yun yung pinaka-main concept yan. Module 4, loops. Ayan, so dito si loops, very useful siya para maiwasan natin yung redundant, yung mga paulit-ulit na pag-code. Like for example, we want to execute, we want to print 1 to 10. So, syempre, if we are going to do that in natural way, syempre, magpe-print ka ng print 1, print 2, print 3, print 4. So, to avoid that misconception, so, pwede tayong gumamit ng loops para hindi tayo magpaulit-ulit mag-print ng statement, print 1 to 10, So, yan. So, ginagamit natin yung loops para makapagawa tayo ng repetitive statement, Examples of loops dito sa Python is while loop, for loop, for each loop, and then, meron din tayong nested loop. These are loops inside a loop. Parang ganun. So, loop keywords and scope. Hanggang saan ba ang scope ng loops? Hanggang saan ba siya titigil? And what are the keywords na ginagamit natin sa loop? What are the reserved words? Then, for module 5, the data structure. So, dito, list. These are special type of variables commonly
variables can only accept one value. So meron tayong mga special type of variables that can accept more than one values. And those are list. Then matutunan nyo rin what are the list functions, mga functions, built-in functions. What are the indexing na ginagamit natin, zeros and 1, 0 from 0 to 1 to 10, parang ganon. Yung mga indexing, paano mag-slice ng list, paano mag-assign ng list at mag-delete ng list, and variable and memory location. So saan nga ba natin i-store yung mga list na yan? So alam ko, naguguluhan kayo kung ano yung mga sinasabi ko, but these are only introduction, these are only parang pinapakita ko lang sa inyo ano yung mga magiging topic natin, for you to at least pag-aralan kung gusto nyo. Pero i-discuss naman natin to. So wag niyo masyado intindihan, pinapakita ko lang kung ano yung mga magiging topics natin in the future. Then last natin, module 6. So meron lang tayong from module 1 to 6, yun lang yung ating magiging modules. And then yung last natin is functions. How to call a function, how to define a function. Matutunan natin dito yan. Ano ba yung part ng function? What are those functions with return type? And what are those functions with parameters? Matutunan nyo dito yan. So, yan yung mga magiging topic natin for the whole semester sa ating computer programming 1. Ano nga ba yung what are the activities na pwede kong ipagawa? Ito yung mga expected activities na ipapagawa ko. So, ito mahilig ako dito, reflection paper. So, like for example, mag-upload ako ng video tutorials. In that video tutorial, ginawa ko yon. Or magbibigay ako ng film review. Then, you will reflect everything na nakita nyo, natutunan nyo dun sa binigay ko na video presentation. Reflection paper. Then, ano pa yung mga pwede kong ipagawa? So, syempre, hindi naman tayong pwede mag face-to-face quiz. So, online quiz. So, maybe sometime I will use Kahoot, Google Forms, etc. So gagamit ako ng mga platforms na yon para makapag-conduct ng quiz, online quiz. Then ito, paborito ko, video presentation. So parang ginagawa ko, so magpapagawa ko sa inyo ng PowerPoint presentation, and then you will explain everything about specific topic, ganon. So through video presentation, magagawa kayo ng video presentation na na-explain nyo yung topic na ibibigay ko sa inyo, parang ganon. So mahilig rin ako magpagawa ng ganyan. Syempre, kung hindi mawawala to, magpapakode ako sa inyo, magbibigay ako ng problems, and then i-code nyo kung paano isosolve yung problem through coding. Papasa nyo syempre sa akin yan. Then graphic organizers, mahilig din ako dito. Like for example, gusto kong i-enumerate nyo yung data types with the use of graphic organizers. So parang in graphical form, ganon. So mahilig ako sa ganon. And for midterm, so if midterm exam nyo, 50 points coding, 50 points others. Maybe is essay, identification, enumeration, multiple choice. 50 points yun, 50 points coding. And then, sa finals, pure code yan. Ko-code nyo lahat doon sa final exam natin. So, yan yung mga course activity natin. So, ano ba yung yung project na pwede kong ipagawa? So, ang mga pinapagawa ko project is Python program. So, mag-create kayo ng Python program. Siyempre, i-apply nyo lahat ng mga natutunan ninyo. Then, mag-create kayo ng Python program. At i-document nyo yon. So, meron tayong documentation. At siyempre, meron din tayong video recorded presentation. I-record nyo kung paano gumagana yung ginawa nyong program para tapos ipipresent nyo sa akin yon. Ipapasa nyo sa akin lahat yan. The video recorded presentation, the documentation, and the code itself. And the e-portfolio. Yan. So, yung e-portfolio, parang yan dyan yung ilalagay lahat ng mga activities natin, yung mga hindi man graded na activities kasama sa project yan. Kasi doon sa modules ko, merong part doon na graded,
which is the assessment part or the evaluation. And the others, I'm not grading those activities. Like for example, the engage part, the elaboration part, I'm not grading those activities. Ang ginagawa ko lang doon, ipinapakompile ko lang yan at ipapasa sa akin, i-portfolio, no? Ayun. And then, so ito yung assessment and performance assessment system and performance natin. So, at the end of the semester, the student should obtain a grade of 3.04 o 5.04 pa in order to pass the course. So, syempre, 3.05 pataas, I will mark you fail. So, sana walang mangyaring ganun. So, sana masipag kayo. So, ito yung performance criteria natin. Quizzes, 30%. Presentation, projects, and activities, 30%. Major exam, composed of midterm and final exam, 40% yon. Ito yung mga policies natin. Importanteng sundin yung mga class policies natin kasi if you disobey these policies, baka sa mga activities na pinapasa ninyo, fail ko yun. Imbis na 3.0 or 1.0 hanggang 3.0, lalagyan ko ng marka na 5.0 yan. So, ayan, kapag kayo ay hindi nagpasa ng mga activities, hindi kayo nag-take ng mga quizzes, hindi kayo nag-participate, ang dami. Ito sa mga pinapagawa ko. At 20% lang yung nyo, 20% lang doon sa lahat ng activities ko for the whole semester yung na-pasa ninyo, na-comply ninyo, then I will mark you failed or unofficially drop. So, yun yung natin, yung policies natin. Unofficially drop. I will not give you incomplete grade kasi mahirap habulin yun. 80% ng mga papagawa ko, masyadong mahirap habulin yun. Kadalasan unofficially drop yun nilalagay ko doon. Para makatao naman. So, always give a heads up to the instructor if you have difficulty in accessing the course content. Yan, tandaan nyo, kapag kayo nahihirapan i-access yung course content natin, hindi nyo mabuksan si Google Classroom. Yan, pinakita ko sa inyo, pinibigay ko sa inyo email ko kanina, yung phone number ko. Pwede nyo akong one call away. Yun. Or pwede nyo ako i-PM sa Messenger. Madali naman, sabihin nyo na sa akin kapag nahihirapan kayong ipasa. At kapag nahihirapan kayong sagutan, may naguguluhan kayo, may mga katanungan kayo, huwag kayo mahiya magtanong. Kailan pa kayo magtatanong? Kapag patapos na ang semester na malapit na kayong mag-fail. Magtanong kayo habang maaga pa. Madali akong kausap. Kapag nahihirapan, willing akong tumulong. So, syempre, mahigpit ako dito, adhere to all deadlines. Hindi naman ako yung teacher na 1 week lang yung ibibigay for the activities. Magbibigay ako ng sapat na oras na alam ko na kaya nyo, na alam ko na magagawa nyo. Hindi ako magbibigay ng oras na lugi kayo na hindi nyo magagawa. Magbibigay ako ng sapat na oras. Ito, copy-paste answers, contents from the internet. So, I will be automatically marked incorrect yan. 5. So, wag nyo i-copy-paste yung mga galing sa internet. Kuha lang kayo ng idea, then make your own. Or if you want to cite something, ilagay nyo kung kanino galing according to as posted in ganun. Lagyan nyo na citations para naman at least, di ba? Yan. And I think that's all. So sana maging malusog ang ating buong semester sa computer programming 1. Lagi niyo tatandaan, wag kayong mahihiya. Kasi once na nahiya kayo at huli na ang lahat, I'm sorry kasi kung ano yung grade, kung ano yung pinasa niya sa akin, hindi naman ako doktor na aayusin ko yun. Kung ano yung mga recorded sa akin, yun yung aking i-record syempre. At yun yung aking ipapasa grade. So, that's all. If you have any questions, one call away lang talaga. One call away lang. So, that's it. Thank you and
God bless.